Hi guys, welcome to our channel guys. Ito guys, may gagawin tayo ngayon. Itong OTDR or Optical Time Domain Reflectometer. Bali ang trabaho nitong equipment na to guys ay pang test ito ng fiber optic guys. Flock ang brand nito guys. Yan, Flock. Ayan yung model niya. Yan, OFTM tas 5410B. Yan yung model niya guys. Tapos yung ito naman yung connector para sa mga fiber na iti-test. Diyan guys yung sinasalang yung mga fiber. Ito guys, ayon kay Google, optical fiber is the most effective way of carrying data available. Its strands of fiber is thinner than a human hair, and yet single-mode fiber can carry up to 32 terabytes of data per seconds. Terabytes guys, 32 terabytes, ang laki. Bali ang problema nito guys ay may sabi ng may-ari, may guhit-guhit yung display, saka hindi siya makadetect ng fiber. Yan yung problema nito. Ayan guys, may power siya. Ayan, on na. Yan guys yung display niya, oh. May mga guhit-guhit. Yan yung naging problema niya guys. Ito guys yung fiber optic cable, oh. Ayan, itong Flock may kasamang test cable. Ayan. Sa isang ganito guys, 100 meters yung nakarolyo dito. Meron siya kahaba. Sobrang nipis yung nakarolyo. 100 meters yan guys. Madidetect din dito kung gaano kahaba. Ayan, 100 meters yan. Isasalang natin ito guys. Ito yung connector niya. Isasalang natin dito. Ito sa terminal niya. Test natin kasi sabi ng may-ari hindi raw makadetect ng fiber eh. Ayan, isarang natin, saka press natin yung test. Yan yung button. Yan guys, hintayin lang natin mag red yung babasahin niya yun guys eh. Yan, hintayin lang natin yun. Yan, fail na, hindi niya babasa yung fiber guys. Ito guys, buksan na natin ito guys. Bali yung gagawin ko lang dito guys ay lilinisin ko lang yung sa display niya, ang mga connector. Tapos yung sa terminal din ng fiber optic, yan ang lilinisin ko rin guys. Bari ipo-forward ko na lang ito, fast forward ko ito guys. Medyo mahaba-haba na kasi itong videos natin. Kaya ito, forward ko na lang. Habang naka fast forward tayo guys, mag shout out muna tayo sa mga avid viewers natin. Maraming salamat sa support nyo at sa kapwa natin technician dyan. Maraming salamat din mga master. Bali dalawang module pala ito guys. Itong
isang module na to, ito yung single mode na fiber ang tinitest nito guys. Yan, single mode fiber, yan yung model niya, Toyota 5730. Ayan, yan yung model niya. Itong single mode na module, ang single mode na fiber na ang tinetest nito guys. Tapos itong isa naman, ito yung pang multi mode na fiber optic ang tinetest dito guys. Magkaiba sila guys, ng single at saka multi mode. Ayun yung module niya. Eh guys, naka-seld pa siya. Tayo pa unang nakabukas nito guys. Naka-seld pa. A few moments later. Ayan na guys, tapos na natin malinis yung mga connectors. Power up na natin. Tingnan natin kung okay na yung display, kung walang nang guhit. Ayan na guys, naka display na yung logo. Ayan na guys, malinis na yung display nya. Salangan na rin natin ang fiber guys. Ayan, fiber optic yung connector nya. Salang natin dyan. Ayan, at saka natin i-test. I-press yung test button. Ayan, i-read nya yung fiber. Ayan guys, napansin nyo. Ayan. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe.